Karambola sa DWIZ. Oh! Karambola Magandang Karambola. magandang umaga ulit dito sa Karambola al sa Aliw Channel 23 at DWIC 882 kasama natin Jonathan Delacruz Cruz Morning. at ako si Conrad Banal si parin Joel po eh medyo ano nagta township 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 program po yun may nag nagkakalato siya ng ano <laughs> ng uh, ng lagim lagim <laughs> sa General Santos. De, nasa Gensan At uh, attend na event. Event. Uh, na mukhang nga uh, parang groundbreaking. Groundbreaking. Na, uh, groundbreaking. Ng isang napakalaking project. Uh, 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 na controversial. kay <sighs> Kaya magdadala yan ng ano? Ng, uh, ng controversy. Controversy. <laughs> <laughs> uh, Ito, controversy. Uh, Kaya sa controversial, yun pong kasing uh, lugar na yon dating grazing land. Mm. Ang may-ari niyan government government. Ang government e pinahiram sa isang grupo mm. para mag-alaga ng baka. Di diba? Grazing land Grazing land. Mm. Okay? Kasi may programa po tayo na tumaas ang ating production halimbawa ng Uh, uh, ng uh, gatas. Yes. At saka ba? At saka, meron tayo siya uh, National Dairy, uh, dairy? Administration. Oh, administration yes. ba? Yes. Oh, wow. Pero wala, lahat po ng gatas natin important. Mga meron tayo mga ilang-ilang litro. Mga 98%. <laughs> important. Important. So, bakit meron pang ahensya? I mean, gusto nga natin para hindi na maging 98%, at least mga na 96%. 2%. <laughs> increase. <laughs> Wala mo nangyari doon sa Graceland na yun. Yung private group, gusto niya na i-convert sa, sa townships. Pero bago yan, meron nang aagaw na Chinese. Isa yon. Inaagaw yan. So nagkaroon sila ng kasuhan. Dapat matagal na kasing na-convert yan. O, tapos. Ang, ang isa pa dyan, sinasabi ng mga IP, indigenous peoples doon, hindi naman sa inyo talaga yan eh. Ancestral. Di, hindi sa government. Di, hindi yan. sa yan. government yan. Ancestral yan eh. Lance. Nabaliwala din yan. Nabaliwala rin yan. Ayan. Pero ngayon, tatayuan ng township. Galing. Ang galing. Yan ang mga maniobra. Bibilip ka rin sa maniobra. Bibilip, ng magaling. Ng mga... Magagaling to. Magaling din sa maniobra eh. Para, rin yan si Mayor. Si Mayor ng Bamban. Hmm. Sabi ng Presidente, alam mo, Baka kailangan talagang imbestigahan uh, investigahan yan. Eh. siya. Dahil lahat ng politiko sa Tarlac, kilala ko. Mm. At wala ni isa nagsasabi, kilala nila yan. Parang, Meron bang politiko na wala kang kakilala politikong iba? <laughs> ka hindi, bago to eh, Mr. President, eh, siyempre may mga bago young, young politicians na gumaling. Hindi, yung pamilya nila, nahi, hindi raw kilala. Mahirap eh gumaling dahil bago sulpot bagong sulpot yeah. Yeah. eh sabi po ang Bureau of Immigration daw iimbestigahan talaga 'yung citizenship niya. Mm. si Mayor Go mm. G U O eh. mm. Mayor Alice Go Go mm. ang uh, ang isa naman paraan para malaman na talaga kung paanong uh, sitwasyon niya kasi pinayagan siya ng COMELEC 'yung ng problema doon eh nagkaroon siya ng leader uh, oh, eh, nag Pinayagan siya tumakbo ah. at ngayon nanalo siya. Ayun ang problema doon. Ah. Bakit hindi 'yung hindi ni-review noon. Hindi 'yun ni-review noon. Ah. So tignan din ng COMELEC. Nakalusot kayo. Bakit ganyan ang sistema ng COMELEC? Oh. Basta na lang binigyan kayo ng dokumento, ah. ministerial daw, pagkatapos pinatakbo niyo o inanalo. Paano 'yun? Ah. 'Yun ang sitwasyon ngayon. Ano At, ano remedy ngayon? Ang remedy na inaihi... Kung magkaroon ngayon ng investigasyon ang makita nga. Mm, na medyo... Eh, kung may kasalanan itong mayor, may kasalanan din ang Comelec. Yes. Eh dapat, sitahin rin natin yung Comelec. Ngayon, ang sinasabi so, ng uh, gobyerno, papailan nila, kung nakita nila yung kanilang documentation ay talagang saliwa, ka, papailan nila ng co-warrant. Itong si Go. mm -hmm. Ano... Bakit ka nandi Anong karapatan mo na ikaw ay maging mayor ng... Parang yung nangyari kay uh, Chief Justice. Uh, Chief Justice. Uh, yeah. Oh, waran to. Bakit mo, hinold you know, what rights do you have? Oo. Uh, uh, yeah. Wala kang karapatan wala, dyan. Wala kang karapatan dyan sa uh, Therefore, eh. nalimboid yung, yung uh, pagkapanalo. Pag -pagkapanalo. Yes. So doon, lusot na yung sa Comelec. Malulusutan ng Comelec. Uh, sa sime ng Comelec, it was just an oversight. Uh, ayan, Yan. ayan. Maraming ganun. Eh. Sa oversight natin, marami tayong nagiging problema. Aha. O overpaid. O, hindi, oversight. Okay, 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 okay. Oversight. oversight. O yun daw pong uh, atin ito, successful daw po sila. Yung flotilla. Uh, successful sila uh, dahil hindi sila nakarating sa Scarborough. At hindi sila na-block. Hindi Iwasan po nila. sila nakarating, uh, malapit-lapit doon sa, sa panatag, para maiwasan po kasi nandun na yung mga militia vessels ng China mm. at saka ang Coast Guard nagpapatrol doon sa area. Mm. Hindi sila nakalapit pero successful daw yung mission dahil nakapagbigay sila ng mga pagkain at saka ng uh, gaso doon sa mga mangingisda natin doon. Kaya mission accomplished. O oh, sige na nga. Mission accomplished kasi napag-usapan sa media. Okay na not? Okay na rin. Pwede na. Ah. Uh, pwede na. Oo. Pwede na. Uh, uh. Saka naiwasan nila yung mga uh, nag-blablab doon. Ayun, mission 'yun. Hindi sila na water cannon 'yun nang Ano ang uh, anong, uh, tanong ko lang kasi, uh, para sa Ano na uh, contribution noon para ma-solve itong uh, Baka alitan natin dyan. Hindi, pinakita lang na talaga atin ito. Ayun. Importante sa... And that's way to, one, one way to solve. Ano yan? Baby steps. Iba-iba. Ah. Uh, okay. Uh, paraan. Eh, kasi kasalanan ng Aquino administration niya kung bakit nawala sa atin yan. Eh? Mm. Dati nga, tayo talaga nagkocontrol niya. Mm. Nando tayo eh. Oh. Meron pong uh, bago ako nakita... Sabi po ng uh, isang study, isa sa bawat tatlong batang Pilipino ay stunted. Uh, local po na institution ang gumawa nito, Philippine Institute for Development Study, PIDS. Government ano yan? Ha? That's a government institution. It's a government institution. Yes. Okay. So, wala pong ano siguro dito. Uh, walang, uh, house, walang, hindi... Napag-aralan yan, hindi uh, ng ar siya uh, hindi ganun. Hindi. Hindi nang estimate yan. Uh, wala, wala. Hindi. Basta. One, out, sa bawat tatlong Pilipino, children, isa dun daw po stunted. Ibig sabihin nun? Eh. May get one third, one third dyan. May get uh, 33 percent. Ibig sabihin nun, eh, ang ano, medyo nababago. Ah, uh, uh, tapos yung second na uh, Congressional Commission on Education kasama doon sa study. Hmm. So, uh, ang result daw po niyan, hindi matututo sa paralan, sa eskwelahan, ang mga batang yan, stunted. One-third. Ang laki nun, pare. Oh. Uh, at uh, One-third ng population. At yan, pare. By year, umakyat po yan. Mahigit 50 million na yan. One-third na yan. Hindi. Tsaka hindi lang yun. Anong mangyayari? Yan ang ating future generation. Uh-huh. 30% of our future generation is, stunted. Uh -huh. mabigat yan. So, yan po stunted. Ano ba ibig sabihin yan? Bansot. Bansot. Bansot sa lahat. Hid Pero yung, sa yung, oh, pag yung pagkabansot mo, pati po yung brain, brain development, development yun ang mas importante. Mm. At ang, uh, sa pag-aaral ng mga doktor, nakita nila, doon pa lang sa uh, sinapupunan, in the womb, Nagsisimula na po yung stunting. Hmm. Kapag hindi maayos ang kinakain ng nanay, ang mangyayari dyan, stunted yung kanyang anak. Oo. At kaya nga, may intervention sana tayo dyan para rin, Conrad. Yan yung uh. -huh. uh piece, eh. Ang isang uh, ano sa porpis, prenatal pre care. Prenatal care. Okay. Meron po ako sanang, uh, kung inyo mamarapatin, Tukol dito sa four-piece, meron kasi kaming dating, uh, eto, yung tumutulong sa aking nanay. Nung mm. siya'y nabubuhay pa, si Shirley. Mm. Nakatira siya ngayon sa Pangasinan. Mm. Okay? Eh, siya po'y namamasukan lang bilang cook. At yung kanyang uh, napangasawa ay uh, rice farmer. Mm. Uh, uh, sabi po, gusto niya daw humingi ng tulong. Paano raw po ba? Yung kanilang uh, reklamo tungkol dito sa 4Ps. Mm -hmm. Meron daw educational 4Ps, yes. sabi ni Shirley, no? Diyan sa Pangasinan. Grade 10 na raw yung anak niya, pag-graduate na. Eh yung uh, grant daw po, eh nung Pebrero pa, ilang buwan na, hindi raw po nabibigay. Apat na raw po silang hindi nakakatanggap. Eh hirap na hirap na raw sila. Malaking tulong daw po sana yung four piece sa kanila. Kasi siya ay tumatanggap lang ng labada at saka magsasaka lang yung kanyang asawa. Uh, pag tinatanong daw po nila yung DSWD dyan sa Pangasinan, eh, hindi naman sila sinasagot. Mm -hmm. Bakit ayaw nyo sagutin kung ano na nangyari? Baka ninakaw nyo na. DSWD Pangasinan. Ano kayang bayan 'yan? Para Ayun ah, na nga eh, kailangan na malaman, malaman natin. Malaman din natin yung bayan. Oo. Pero in the meantime Pero secretary Gatchal 'yan. Ganyan po ang nangyayari, dyan sa four piece. Nagkakakopitan. Hmm. Hindi naman ho nagkakakupitan. na ano lang nadidikit. Hindi kupit pala, De, dikit. Dikit eh. lang. Ma anong magagawa ko? Eh, eh, ma, ma, eh. Madikit yung pera eh. Oo. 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 Hmm. Yan ang reklamo sa 4PC. Eh. Ito, very specific po ito. Tao ito. Hindi ito... Totoo kaso ito ha. tinex hindi... po ako nito oh. na dating uh, uh, nagluluto para sa nanay ko. Hindi e, hindi ho AI ito. Hindi ito galing yung kay Morales. Hindi deep fake? Uh, hindi rin. Hindi, authentic daw yun. Sabi ni Bato. <laughs> yung Morales. <laughs> ito, totoo Pina, ito. Pinaliwanag ni Gadon yan eh. Oh. Authentic. Okay. Oh. Ang bawat ahensya may form. May form. Sigurado yon pag ginawa mo yung form na yan, authentic yan. Oo. Pero yung ano yung laman noon, totoo ba? Oo, oh, yan. Yun po ang dapat pag-usapan. Ang sabi ni Bato, authentic tong document. Meron nga clip eh. Oh, Merong... Authentic ba yung laman niyan? <laughs> <Yeah>. Totoo ba? <laughs> <laughs> eh, pinag nagbola na nagbola doon sa kanya oh, uh, uh, na pinagsasabi doon. Oh. Authentic yung form. Kung may form, kung may yung form. Yung content, hindi authentic. Yeah. Magkaiba yung ay, nako. Ito... Parang naging hepe ng CNP. Ito, parang kontra. Yung sinasabi mo na sa mga, mga mami mo. Ito, specific ito. Nang hmm. Nangyayari po yan. Hindi yan ito gawa -gawa -gawa. Apat na buwan. Alam nila, alam nila. Apat na buwan nang hindi nakakarating. Dating meron eh. Oo. Oh, eh, Kung dating niya? meron, ibig sabihin, napag-aralan na yan, na-qualified na sila. Yes. Okay? Eh, bigla natigil. Unless, bigla-bigla, na wala man lang pasabi, tinanggal niyo siya at sinasabi niyo siya, kasama siya dun sa mga nakalampas na. Hindi sa, eh, grade 10 lang yung anak eh. Yun na nga. Yun, ah, ibig sabihin ko, yun? ibig sabihin ko parin Conrad, may nangyari na kababalaghan sa nangyari. Kung bakit nawawala. Bakit Hindi daw eh, hindi pinaliliwanag ng DSWD doon eh. Yun ang problema natin eh magpano nila maitindihan? So anong iisipin ng taong bayan? Nakupit yan. Yan ang sasabihin dyan. Ayun. Hmm. Nagkakakupitan. Oo. Eh, ngayon, Tapos yan po ang solusyon natin sa mga problema. Kamukha yan, isa sa bawat tatlong Pilipino eh, uh, ay ay nababansot, nababansot. Ang solusyon natin, mga four piece. Oo. Uh, pat patay tayo dyan. Patay tayo. <laughs> ngayon. <laughs> food program. Nako. Ngayon. Food stamp program. Ngayon, mag, ano kayo, magtataka kayo kung bakit ang taong bayan ang ramdam nila ay ang gobyerno ay hindi Responsive. nagiging tapat. Uh, oh, nagiging tapat. Uh, uh, oh edi, edi yan, mga ganyan. Oh. Hindi magtataka kung mag-slide na mag-slide ang uh, satisfaction oh. At, at, trust rating. Pareho oh. ni BBM at ni Sara. Kasi maganda... Hindi nakakapagtaka. Maganda lahat ang sinasabi. Oh. Tama lahat yon. Itong gusto natin para magkaroon tayo ng magandang bayan, ma ma maaliwalas ang ating uh, kamayanan at lahat. Pero pagdating sa implementation, sa palutro, wala na. Ayan. Uh, parang kulang ata sa paliwanag itong si Secretary Gatchalian. Ano ba nangyayari Oo. Oh, oh. sa ating uh, mga ayuda. cash doll outs? Ayuda program. Kasi ayuda sila lahat program. ng ayuda eh. Uh, Baka nahihilo na si ano, Brad. Brad. Baka sa dami ng ayuda dyan, baka, baka yung mga tao mo, hindi na rin nila... Meron pa akap. Tayo. Dami. May nangyayari ba dyan? O mag, mag-hire daw po ng apat na libo para, para mag na yung food stamp program. Opo. Baka yung mga apat na libo na yun, sila pa makakuha ng mga food stamp. Iyan <laughs> ang problema. <laughs> Kasi wala kang trabaho yun eh. E eh, di din sa buhay. Bibigyan mo ng trabaho, na ang responsibilidad nila, mabigay ng pera, oh. aba, para mong, uh, inaligay ang pagong sa tubig. <laughs> In their elements. Oh. Ha? Ano yan? Uh, kumbaga, nabuhayan ng dugo. Ah. Gusto ko lang pong yung ano, kasi kanina napag-usapan natin yung issue sa Tarlac ano? Ah, si Mayor. Ah, si Mayor. Si ang mayor. Presidente po kasi, mayroong uh, naguudyok kasi na higpitan daw ang pagbigay-bigay pag, uh, ng visa sa mga Chinese. Sabi niya, hindi ganyan yan. Hindi ganyan yan. Ah. <laughs> Totoo, hindi ganyan yan. Hindi ganyan ang solusyon niya. Ah, hindi po ihigpitan ang pag-issue ng visa. visa sabi ng presidente, ang gusto ko, galingan niyo yung Yo, scrutiny. Yes, yes, Pareho pa din yung requirements. Okay? Pero... Pantay-pantay na requirements dyan. Ang nangyayari kasi, pantay-pantay ang requirements. Pagdating sa Chinese, eh napakaluwag nyo. Yan po ang nangyayari totoo dyan. So, ang gusto niya raw, hindi istriktuhan bagkos galingan gali implement ng mabuti yung mga rules para rin sinasabi nila baka tuwiran po yung sinasabi sabi nila rin okay gamitin niyo lahat yung form pero galingan niyo yung nilalagay niyo verification hindi ah. yung mga kalokohan ang nilalagay niyo diyan ayan okay o ngayon ang uh, rice tarification law para, eh, Eh, ano na po niya ng uh, presidente. Isesa kasi ang problema rito, baka barahin sa Senado yan. Alam mo ba? Pag certified niya, ba, hindi nila kayang barahin sa Senado? Ano nila? Nakahiya. Ah, hindi, hindi naman nila babarahin. Mamalasaduhin. Ay, Mala, malasad. Water down. Water down. Yeah. Malasad. Para. Alam mo, merong, merong ano, minsan si Presidente, napansin ko sa kanya. Uh, sa ano na rin niya, sa gusto na rin niya matapos maayos siya. Ah. Siya mismo gumagawa. Nung no, law. No, no. Oh. Ito ang gusto, kung halimbawa, ah. mamalas sa doing nila, ah. gagawa siya. Eh, ito na lang gawin niyo. Ito, ah. yan, yan, may provision na ganoon. Ah. Ah. Ah, tapos kakausapin niya yung si Subiri Subirio. siguro. Oh. Meron siyang gano'n. Meron siyang ganyan programa. Iyang Bung Rice tarification Law. Uh, it's an attempt para maayos po yung... Uh, programa natin uh, para sa rice From the gate, farm gate, Oo, to the market. market. Yan po yung, kasi ang NFA, magkakaroon na naman ng papel uh, Tapos, anong gagawin doon sa pera? Mm, na makukulekta. Na makukulekta sa tariff. Mm. Yun naman, e, saan gagamitin? Doon naman sa production yes ang bigas very specific yon dapat so maaari pong sabihin na priority itong batas na to ang problema natin sa Senado eh naririnig rinig na natin babarahin oh, nila. nila okay yan kasi sampalataya sila doon sa ginawa nilang rice tariffication law na nakita naman natin nagkandalo loko Al, al, alam mo ba ang ano, ang isang, kaya maki mahalata mong may, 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 effort na malasaduin eh, parang contrast. Malasado oh. lang. Alam mo ba? ang malasado po, ibig sabihin, hindi luto, hindi hilaw. hilaw. <laughs> <laughs> lang. Nasa gitna. Nasa gitna. Nasa gitna. Nasa gitna. Nasa gitna. <laughs> Meron ng ano eh, may effort eh. Ah. Ito ang nangyayari ngayon. Sabi ng mga ano, eh, ano ha, inaano pa nila sa presiden. Hindi. Yung NFA, magkakaroon siyempre ng puder pagdating ng mga ganito, mag-ganit, etc. Pero, at a certain level, kailangan, ano ni presid Si presidente mismo. Pare. Presidente mismo. Si presidente mismo ang sasabi, okay, pwede ka na mag-import ng ganito na Ganon kataas si, na ano? Ganon, di. Ibig sabihin, pang malasado yun eh. Pang malasado. Para pang uh, Okay yan, pero sa presidente. <laughs> oh. Diba? Di ba? Di ba? Di ba medyo style yun? <laughs> style yun. <laughs> Ta yun totoo malasado. Di ba? Okay <laughs> lahat yan, sinasabi ninyo na NFA, mabibigyan kayo ng puder, ganito, ganyan, etc. etc. Et, cetera, et, cetera, et cetera, emergency, whatever it is. Pero hindi kayo si presidente. Mo, yan po mga policy natin na yan at tatandaan natin, pagdating sa pagkain, iyan po yung solusyon doon sa stunting na sinasabing oh, one. Isa, bawat oh. sa tatlo. Hmm. Stunted. Yan po mga ginagawa ng Senado at saka ng Kongreso <laughs> tungkol sa rice tarification. Yan. yan. yung solusyon. Kapag hindi pag hindi nila inatupag yan. Nang ah. Na baka bawat isa sa bawat tatlo. Hmm. Eh, baka bawat tatlo. Tatlo, <laughs> bawat tatlo na mangyayari dyan. Ganon. Ganon, katin, ganon kagagaling. Kahapon, pare, nagpunta lang ako sa palengke. Mm. 58 per kilo ng bigas. Meron, fifty four uh, 54, 54, pero, nung nakita ko yung, ano, sabi ko, kawawa naman kami kapag ito kinain namin. Dati po yun, Uh, yung binibili ko na yon na fifty-four, na fifty-eight. Eh, forty. Wala pa. Oo, oh, wala. naka Kasi nga, suki ko eh. Nakaka-discount pa ako. Less than forty. Laki na in-increase. Oo. Oh, totoo yan. Iniisip ko pa, paano yung mga isang kahig, isang tuka. Paano? Kaya hindi ako nagtatakan itong isa, bawat tatlo, stunted eh. <laughs> Kumbaga, medyo mo maganda-ganda pa nga yung ah, uh, Results na yan. Kaya nga hindi na nagtetext sa atin si Mon eh. Si Mon? Mon Samson. Unli Rice? Hindi na, na sila Unli Rice ngayon? <laughs> <laughs> hindi na sa kasama. Oy Mon, mahal na ng bigas ah. Huwag na kayong uh, uh, Mon Samson. Diyan bulletin. <laughs> huwag na kayong mag-Unli Rice. Oh. Ako. Tsaka diabetes pa katapat oh, niyo dyan. Oh. Ito, merong ginawa ang toll regulatory board. Parin Jonathan. Mm. Uh, mga kapag daw ang truck andala, eh pagkain galing sa farm. Ah, uh, toll-free sa mga toll road. Yeah. Another gimmick na mahirap implement Huh, but this is gimmick. Oh. Lahat ba ng pagkain, dumadaan ng toll road? Hindi lang yon. Paano man naman na galing sa farm, pagkain? Hindi, kasi ito, para po, ito yung kuha ko rito. Oh. Forgive me for... Me. <laughs> Anti RB nagbabalak yan, magtaas. Yan. Nang tol. Yan, yan, yan. Oh. Nakikinig-init ako na yan. Hmm. Baga, inahanda mo na nila. Oh, ito na. Ay nang tol, oh. ah. Pero pag truck na pagkain, walang tol. Pa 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 palambot. Pa palambot, tama. Laying the predicate ah. yan. Kasi inflation food eh. Oh, yan. Yan. Yeah. Para ninyo yung presidente. Ah sip, -sip. <laughs> Sir, Mr. President, sumasama kami sa inyo. Ayusin oh, talaga natin itong oh, RTL. Kayo, kayo po ito. ang magano. Mm. Uh, uh. Binigyan mo pa additional ano si Presidente Borden? Uh, but, kayo mag-review niyan. Oh, sige po yun. Mr. President, kayo po mag-review niyan. Oh. Okay. Okay. Uh, meron na raw bagong uh, rules sa amnesty ng mga Former rebels. Yes. Uh, medyo mahalaga din sa ating food security yan. Kasi po yung uh, mga sinatawag na rebels, mm. eh ngayon terrorist na kung uh, tagurian sila, eh, di ba? Eh nasa mga rural areas po yan, o kung saan tayo mm. nagtatanim. So mahalaga-mahalaga po yung peace and order. Diyan sa areas na yan. Sa buong Pilipinas lalong lalo na para yan. lahat ng uh, lugar na pwedeng uh, ma ma makapag-produce ng pagkain eh mapakinabangan so may bago na raw amnesty rules Tingnan natin pare kailangan siguro sa nagawa po 'yan ng ano eh Commission National Amnesty Commission hmm. uh, Ang ba ang mga ano daw po kailangan mag-apply hmm. sa local amnesty board ibig sabihin dun sa kanilang lugar may mga amnesty board doon. mag apply lang kayo, tapos i-assess ia yung inyong eligibility. Ang uh, patakaran po dito, kasi may, may kabayaran yan eh. Mm. Pag kayo'y nag-surrender, bibigyan kayo ng uh, konting puhunan siguro. Para makabalik Stand on sa... your own. Okay. So, may pera involved. Mm. Kapag may pera involved, kailangan po may rules. Yes. Okay? Ayun la, yun lamang yun. But the thing is, bago na raw ang patakaran. Uh, titignan natin yan sa mga susunod na araw. Yeah, Tama-tama yan kasi sinabi ni Presidente, hindi daw niya bubuwagin yung NTF-ELCAC. Hmm. Kasi may, ba, bakit ba may panawagan buwagin yun? Meron eh. Kasi sinasabi nila na wala na. Wala ng uh, threat sa mga areas na yan. Sinasabi ni Presidente, hindi lang naman tungkol dun sa arm uh -huh. threat eh. Ang pag nagbalik so, na pag nagbalik loob sila, bigyan natin sila ng pagkakataon uh -huh. na mag na sumama sa development. Uh -huh. Kaya magde -develop tayo doon sa si areas na 'yon. Kasi ang uh, ini-equate nila yung ntf kak sa red tagging lang. Oh, hindi. Hindi lamang hindi. 'yun ang ginagawa ng LK. Maaaring guilty sila sa red tagging. Mare. Okay? Pero meron pa po sila ibang ginagawa. Development doon sa si areas uh -huh. na nawala na. Uh -huh. wala na yung rebels. Okay. 9.31 ng umaga dito sa Karabola sa Aliw Channel 23 at DWIZ 882. DWIZ Balita, ngayon! Pambansang pulisya handang maghain ng motion for reconsideration matapos ibasura ang kaso laban sa mga tinuturong nasa likod ng pagkawala ni Catherine Camilon. Detaling balita mula sa Patrol 17, Jopel Pelenyo. Handa ang PNP na maghain ng motion for consideration upang mabaligtad ang naunang desisyon ng CALABARZON Regional Prosecutors Office na nagbabasura sa isinampang kaso kina ex police Major Alan De Castro, Jeffrey Magpantay at dalawang jandos na pawang sangkot sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Ayon kay PNP spokesperson at PIO Chief Police Colonel Jane Fajardo, nagagawin nila ang lahat ng legal na paraan upang maibigay ang hustisyang hinihingi ng pamilya ng nawawala pa rin si Camilon. Pahayag ni Fardo, pwede pa rin naman kasi na muling maghain ng kaso dahil nasa prosecutor's level pa ito at hindi maituturing na double jeopardy. Pinawala walang bisa ng korte ang kasong kidnapping at illegal detention laban sa apat na sospek dahil sa kawalan umanoon ng sapat na ebidensya. Bunso dito, inayag ni Fardo na pinag-aarala na ng kanilang binuong Special Investigation Task Group Kamilon ang posibleng direktang paghahain ng petition to review sa tanggapan ng Department of Justice o DOJ. Gate pa ng PNP, na ipresenta nila ang lahat ng ebidensya na magdidiin sa mga itinuturong nasa likod ng pagkawala ng beauty queen na si na kasintahan ni ex-police major De Castro. Ito si Patrol 17 Chapel Peleño para sa impilang may todo lakas, DWIZ nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Samantala, DOJ Panel of Prosecutors pinapurihan sa matagumpay na kaso laban sa financiers ng mga toreros, terorista sa Mindanao. Balita mula ka Patrol 5, Aya Yupangko. Pinapurihan ni Justice Secretary Jesus Crespin Rimolla ang DOJ Panel of Prosecutors kasunod ng paghatol ng Korte sa kaso ng terorismo laban sa financier ng uh, grupong konektado sa mga terorista sa Mindanao partikular na tinukoy ng kalihim ang uh, counter uh, terrorism and uh, terrorism financing uh, task force na pinamumunuan ni uh, senior uh, deputy state prosecutor uh, Peter Ong kasama ni Ong sa panel sina Assistant State Prosecutor uh, Jenny uh, De Castro, Assistant uh, State Prosecutor uh, Mary Grace uh, Arboladora, Prosecution Attorney Ruth Ann Zamora at the uh, Prosecutor Attorney uh, Lyra Carisa Propogo. Ayon kay As uh, Secretary Muglia. Pinagsikapan ng naturang panel na mapatatag ang kaso o case build-up upang maisilbi ang hostesya. Una lang ginawara ng hanggang habang buhay na pagkakulong ni Judge Marivic Vitor ng Tagig City Regional Trial Court Branch 266 ang akusadong si Uminta Romato Maute. Mas kilala bilang para Parana Mauti ang uh, matiyerka ng uh, maimpluwensyang pamilya ng uh, mauti sa Marawi City na tinukoy ng mga autoridad na nasa likod ng mga na ng uh, terrorist activities sa iba't ibang lugar. Ayon sa kalihim, ang hatol sa akusado ay malaking panalo ng Pilipinas laban sa terorismo. Ito number Patron Magfay. ko pang kumpare siyempre na ng lakas, DWIC. Nagbabalita ng tama, paglilingkod ng tama. Para sa aragdagang informasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website, www.dwiz882am.com at sundan ang aming ex-account at Facebook page, DWIZ. Ako po, si Raiza Daja. DWIZ Balita Ngayon! Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all. Ang ito ay hatid sa inyo ng NGCP. This time check is brought to you by Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking products to air cons, air purifiers, and dishwashers. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Oras sa 9:41, That time check was brought to you by Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking products to air cons, air purifiers and dishwashers. Whirlpool, sensing what matters today, making your world a little easier. Whirlpool. Natin ang ating at ang programa. Karambola Sa DWIZ oh! Karambola Balik tayo, Karambola sa Aliyu Channel 23 at DWIZ 882 Andito si Jonathan de La Cruz Ako si Conrad Banal, good morning pare Good morning, good morning pareng, uh, Good morning din kay pareng uh, Joel, I'm sure Paano na ngayon, 2 na? Ano eh, na? Good morning Good morning Good morning din sa LTFRB mm. Good morning wala po nangyari doon sa crackdown daw. Mm. Ha? Yabang mm. pe. Mm. Yesterday started apprehending public utility jeepneys na hindi raw sumali sa consolidation under the modernization program. Minahuli po nila. Oh, yeah. mm. Sabi po ng MMDA, hindi pa raw sila pwede manghuli dahil wala pa daw yung guidelines. <laughs> Kaya walang nahuli. Yabang-yabang kayo, na-crackdown na. Wala pa pala yung guidelines. LTFRB, ano ba? Ganito ka well-planned. Ganito mm -hmm. ka well programa, planned na na programa na ito. programa na ito. na walang guidelines. Nanakot na nga eh. <laughs> takot na takot ang mga tao. <laughs> mga, nag mga drivers ng jeep. Okay. Ang MMDA, hindi na sila makakilos, walang guidelines. Ang MPNP naman, di rin sila makakilos. Ah, wala pa silang, hindi pa sila deputized. Instructions. Oh. deputized. De kailangan di de deputize nyo sila. Uh, pero si uh, LTFRB po, talagang uh, masi masigasig. Ang kanyang statements. Oo. Uh, state talaga crackdown kami. Gawin nyo muna yung trabaho nyo. Okay? Mag-issue kayo ng guidelines. Kasi wala, hindi naman kayo manguhuli, wala kayong personnel. Mm -hmm. ah -hmm. E, sa inyo, yung kita lang doon sa franchise, yun lang yun. Yun lang ang inasikaso. At e, kay deputation ninyo, yung mga manghuhuli. Ah, wala eh. Kasi yung mga <laughs> manghuhuli na yan ng walang deputization, yari yung mga yun. Kaso, kaso abutin nila. At saka sa asa ng guidelines. Oh. Ah. Ang susunod na raw po rito, mm -hmm. ayon sa DOTR, Successful na raw eh. Successful, successful. Successful. Ang susunod na raw po rito, eh, yung uh, mga ruta. Yeah. Eh, kung yung ba naman ang ginawa nyo noong umpisa pa lang, eh, di, di, <laughs> bago yung modernization. Di, bago mag-modernization, at least alam natin kung ano sitwasyon. Bawat ruta, bawat area. <laughs> Meron ako kahapon pa rin, Conrad, na nakita. <laughs> Isipin mo ito, Ah. <laughs> ang ruta niya, uh, ah, <clears throat> Tanay. Hanggang Okay. Kiyapo. Oh. Malayo-layo si yun. Sabi mo kung ano yung, ano yung dadaanan nun. Ang malayo layo, malayo-layo yun. Tanay, Aurora Boulevard dyan. Hindi, dito Marcos pa, Highway. Dito nga dumadaan eh, sa show. Nakita, ah, show show pa? Dito ko nakita eh. Ah, Antipolo eh. Tanay, Abaya Antipolo. Tanay, Baya Antipolo. Papuntang oh. Kiapo. Mayroon bang ganun ruta? Ang haba nun. Ang ah, haba niyan. Paano, Kailan pa makakabalik yung yung ano na yun, eh paano kikitain nun? Oh, okay. paano siya magbabayad ng modern chip? Kung mm Kung -hmm. sakasakali. Okay. Yun ang ruta na yan, ha? Isipin mo, tanay, bayan antipolo, papuntang kya po. Ikaw naman. Irerationalize ng araw, eh. Ay, irerationalize. Uh, December okay. 29, No is no nakaraan po December 29. Naglabas na ng order ang DOTR. At uh, yung rationalization po ng ruta para po mapasakan yung mga kakulangan mm -hmm. sa mga ibang ruta. Mm. -hmm. Oo. Oh. At saka mawaibawasan daw yung masyadong komplikadong ruta. Gaya nito. Komplikado <laughs> yan. Isipin mo, Tanay, Bayan, Tipolo, papuntang kya po. Saan dadaan yun? <laughs> Kailangan po inventaryohin nyo muna. Ay, nako. Kailangan ng study dyan, mga mm -hmm. boss. <laughs> hindi po pwedeng ma-rationalize siya kung hindi nyo alam Damn. kung ilan na sumasakay dyan. Number one. Oo. Number one, sumasakay. kay At yung sumasakay na yon, mm. gano'ng katagal bago makasakay. Hmm. Diyan Diyan ganyan po ibibigay yung mga prangkisa. O, ganito dapat karami yung ng public utility vehicle dahil sa ganyan karami sumasakay dyan. Dito sa ruta. At yun, dito. may oras. Hmm. Okay, dinawin natin. Yung pong uh, volume ng passengers, hindi pantay-pantay yan buong araw. Oo, hindi. At therefore, kung ibibigay niyo yung prangkisa ng pambuong araw, ang gagawin niyan... Standby. Standby. <laughs> grabe traffic. Yan po ang nagiging resulta niyan. Kailangan makaisip kayo ng paraan na yung inyong prangkisa, eh, sa peak hours, para talaga luwalabas. Pagkatapos, in between, pahinga muna kayo. Iho. At sa yung prangkisa na yan, alimbawa, uh. ito, kaya, kaya ako nasira ang ulo ko kapon ka eh. <laughs> Isipin mo, ta Tanay, Bayan, Tipolo, papuntang Quiapo. Ang layo noon, pare. Hindi, kaya nga. Iyan ba prangkisa? Siguro yan, ba? apat na ba? oras, hanggang limang oras. Tama, tama bang prangkisa yung ganon? <coughs> bibigyan mo? Um, uh, eh talaga sabi po ng DOTR, in four to five years daw, tapos na yan. Ya modernization. Nakawa. Maniniwala ka ba daw, pare? E eh, seven years na seven years na nga nakaraan, wala nga silang database eh. <laughs> Paano ayusin yung, yung Kailangan niyo, po eh. muna asikasuhin nyo yun. Alamin nyo anong volume. Hmm. Pasaya, alam nyo ba yan? Paano kayo mag-rationalize kung walang ganyan? Oh. Wala kayong data. Ay, ito pala. Hmm. yung kanilang ni-report ko po na ang uh, uh, bahay. Sa Umingan. Oy. Umingan, Pangasinan. Six sila. district yan. Six districts. Dito sa Eastern Pangasinan yan. Oh, Eastern part. Ah, hmm. uh, parang dinadaanan ba ito ng uh, Ah, uh, hindi. Ah, uh, din, ang dumadaan dyan yung... Uh, Rubio. Uh, Baya, at saka yung ano, yung... Urdaneta. Merong, merong daan dyan uh, na... merong daan dyan papuntang ano eh. Ah, uh, yung... Oh, uh, Rosales, Pangasinan. Oh, Rosales. Rosales. Doon magbabranch out Doon magba at makakapunta ka ng umingan. umingan. Okay. Tapos papunta ng Nuevo Vizcaya. Diyan daw po yung hindi nakakarating yung four-piece ng mga tao. Mm. Apat okay. na buwan na. Sek. Sek. Bak Sek. Uh Oo. -oh. Baka daw po ano. Kung kayo ay busog na busog, eh sila eh walang laman. Oh. <laughs> Sarap pa naman ng gachal lechon. Oo. Oh. The best. Umingan, umingan pangasinan. Umingan ba yan, pangasinan. hindi umingan. Umbinggan. Pangasinan. Oh, oh, yeah. mm. Eastern side, uh -huh. eastern side. And then, magmula daw nung uh, umupo ang presidente na hindi hindi na sila nakatanggap. Hmm? Himali pala yung report ko na apat na buwan lang daw Hindi. Ah yeah. uh, ba, tignan ho ninyo yan. Eh, ma mali yan. Kung sila talagang... Umingan, eh, magmula daw nung panahon ni BBM. Eh. Nako. Hindi na sila nakatanggap. Eh, ano pa naman yan? Nung daw panahon ni... Uh, paring Rodi. Hmm. Eh, may extra ang isang libo pa raw. Pag... Uh, na nabibigay. Naku, tingnan ho ninyo na mabuti yan kasi uh -huh. Sekretary Secretary. Sa Umingan. Ay, hindi, Pangasinan. hindi naman malayo yan kasi magaganda pati ang ano dyan, road Kalsada. network. Kalsada. Tsaka progressive yan, provision hmm. na yan. Progressive yan, Pangasinan nga eh. Ayos oh, uh, yan. Pakasisipag ng mga hmm. tao dyan. Maraming pwedeng gawin. Baka oh. naman nahihirati kayo dahil masisipag ang tao doon, meron silang pinagkukunan maski pa paano, yeah. eh, hinold na ninyo yung... Baka kailangan tignan. Tignan ninyo. Mayroon akong balita doon sa mga magsisimba sa Antipolo ngayong Mayo. ba diba yan ang uh, ano natin, pilgrimage. Huwag kayong sumakay doon sa jeep na tanay. Alako, ano abutin kayo siyam-siyam. <laughs> Antipolo, papuntang kya po. Uh, Antipolo Cathedral na po ngayon yan. Ha? Oo, declared. Yung mga tuwing Mayo kasi naging ano natin yan eh. Hmm. Uh, magsisimba tayo dyan. Meron akong balita sa inyo, merong Farmer's Weekend Market. Diyan sa Antipolo. Sa tabi. Yung sumulong park, yung, yung pong Antipolo Church na yun, may sumulong park. Katabi. Doon sa tabi na yun, merong farmer's market. Yan, yeah, maganda yan. Ako talagang paborito ko yung mga farmer's oh. market. Kasi yan yung sari-saring... Uh, Tsaka fresco yan. Fresco. Hmm. Kakanin, gulay. -lap -lap yan. mga lutong bahay. Yan. Mm. Halimbawa sa ibang bayan, pag ako yun na sineswerte, pinakamagandang puntahan yung mga ganyan. Pumupunta ako sa yes. farmer's market, yes. makikita niyo yung mga locally made mm. cheese, mm. or mga jam, mm. o yung mga ganyan, Binibili po yan. Ang sa sarap nun. Ang sarap yan. Mm. So weekend market po yan, farmer's market, magmula alas 7 na umaga, hanggang alas 7 ng gabi, sumulong park. Ano mga mabibili nyo dyan? Prutas. Yan. Papaya, guyabano. Alam mo, dati yung Antipolo, sumikat yan sa kasoy. Wala na masyado. Wala na? Yung kasoy na dyan sa Antipolo, nanggagaling na sa... Iba-iba. Iba, iba. O, na. Kasi iba po yung kanilang lupa. Mm, masarap yan. Kasoy, kasoy talaga yan. Kasoy. At saka mangga. Mm. Wala na rin yung mangga. Na na Kaya nauso yung pag nagsimba ka sa Antipolo, mangga at suman. Oh, yan. Yan ang ano. Oh, at ang uh, pamutat mo eh, eh Kakasoy Weekend market. Mm -hmm. Okay. Maganda yan. Okay. Ano na rin yan Traffic yung katedral na yan, super traffic. Aha. Okay. Kailangan yan walk and, walk project po to ni Mayor uh, Junjun Inares. Mm. The third. Uh, para daw matulungan yung kasi marami pang mga upland farmers yes, yan sa lugar marami. na yan. Eh, yeah, well, hindi lang antipolo yan. Kasama na po dyan yung binangonan, yung baras, uh, baras teresa, yung teresa, Tanay, tanay. Yan, okay. yung tanay. Dyan sila magkakatindahan. Maganda-ganda experience yan. Kung gusto nyo, ha? Kung kayo, eh, interesado. Pero meron ako napansin, pare. Uh, meron kasi ako nabasa, nagkaroon ng Michelin ang mm. isang taco. taco. Yung taco po, eh, street food dyan. Mexican, Mexican. Sa Mexico. Merong uh, taco street food That na nagkaroon ng Michelin star. Yung Michelin, uh, ipaliwanag niya. Uh, ang Michelin po, eh, ano yan eh. Parang um, nagre ng uh, mga uh, uh, kain. pagkain, kain. restaurant. Hmm. Dito sa Pilipinas, wala tayong Michelin star. At may paliwanag ako dyan. Meron tayong mga Michelin star like ng Din Tai dahil nakuha nila yung uh, rating na yan, doon sa labas. Hmm. Hindi dito. Uh, tapos nag sila, napunta sila rito, ang pinagyayabang nila, Michelin star sila. So meron mga establishment dito na Michelin star, pero hindi po rin nila dito nakuha yun. Okay. Tayo, walang Pilipino establishment na Michelin star kasi hindi po nag-ooperate ang Michelin dito, hmm. ang Pilipinas. Ibang rating si Michelin po, eh, kusa nilang lang nila gusto, doon sila mag-ooperate. Pero merong Filipino restaurant kasama sa Michelin. ang pangalan sa Chicago. Kasama sa Michelin yun. Pero Michelin star. Yes. Yan. yan. Pero, In other words, ang Filipino cuisine, eh, pwede magkaroon ng Michelin oo, star. Oo, Napatunayan na yan eh, sa mm, Chicago, mm, mm. meron ang, ang uh, restaurant na kasama ang pangalan, pinong, merong Michelin star, pero Filipino restaurant. Bakit ang Michelin hindi nagpupunta rito para magbigay ng Michelin star? Baka dapat ang DOT. Yes. Asikaso inyo rin niya. Kasama po 'yan sa image building. Hindi bagay po 'yon. Hindi pwedeng puro press release lang. Tsaka hindi pwedeng puro beaches lang kasi palagi na tayo nang Ito may mga pagkain masasarap. Masasarap dito hindi eh, ba pwedeng pakiusapan yung Michelin? Na... Oo, oh, oh. Why don't you rate us? Oh. Okay, ba? Hmm. Ang daming magagaling na chef dito. Oh, oh. Pamba si Chef Jesse lang. Eh, pambato na nga Si nga Chef Jesse ng uh, Tawag nito. Mm. Yung Chef Jesse. You know, yung restaurant uh, na yun. Oh, yung restaurant. Si Gaita. Dating Gaita. Uh, Le Oo. Oh, Gaita Pores. Gaita, Forest. Gaita Forest. Oh. oh. Meron mga dami po, mga master chef in Chinese uh, cuisine, in Japanese cuisine. Pero mga Pinoy na master Si Baring Boy. Di ba meron siya oh. si Boy? Oh. Magaling. Na, eh, meron si Chin Chin din. lang eh. Pag inalabang uh, chi ko yan. Oh, baka, oh, Chin Chin. <laughs> Ilala, no. ko yung kanyang Pwede, ginagawa. Pwede, yung kanyang mga. Mga ginagawa. Ah. Oh. But yeah. hindi na, ano, what does it take? Para po, kasi po, yung mga yan, nakakaige nakaka sa confidence. Mm. mga turista, uy, Michelin star, masubukan nga to. Sa mga Par, mga parang nung panahon na nagkaroon ng revival tungkol sa OPM, Nagkaroon okay. ng na revival tungkol sa culture at lahat ng panahon ni Mrs. Uh, Maduro. Ma ah, masama yan. Masama yan. Mar Mar Imelda Marcos yan. Oo. Oh. Dapat pag Imelda Marcos, masama. Wala. Wala. <laughs> <laughs> nagkaroon nga ng na revival. Nag at nagkaroon ng chance yung mga lokal. Tsaka naging, oh. ano, naging ano tayo dito, cultural center. Eh, mm. uh diyan -huh. po sila sa Yan. Yan. Leia sa longga. Yeah. Nagkasikat, sikat, sumikat, sikat sa... Kaya natin yung gawin yun. Uh, in Ay, na big way. Uh, uh, Kaya natin... Bayanihan uh, nga eh. Ah, uh, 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 eh, ba, ba dapat siguro asikasuhin natin yan. Dapat talaga. Uh, uh, Kasi sayang yun, ha? Uh, uh, eh, kung nagkaroon tayo, hahanapin yun. It can become a, ano, you know, it can become a tourist, ano, uh, sabi, bucket list to. It, Di ba? I will go to the Philippines Hindi lang puro award sa uh, beach oh. Doon sa uh, tourism award hmm. Best in uh, costume yeah. uh, Ano ba yan? Beaches or uh, Best in uh, may, may mga ganun ha Parang Best in video stolen from another country <laughs> Yung mga ganyan <laughs> Meron mga, uh, May mga kaibigan tayo Hindi lang dito Pati sa abroad uh, Ang ganyan lang bucket list yung pupuntahan nila yung mga Michelin Oh, yeah, oh, meron, meron ganyan. Mm. Bukod doon sa mga lumang katedral halimbawa. Ayun, oh. Ang uh, bisyo ako kasi, pare, kami na ni ng aking uh, maybahay. Mm. Pag kami na nakakalabas. Nakakalabas. Uh at least isang beses kakain kami sa isang medio reputable. Yes, Hindi naman puro fast food. Oh. Uh, <laughs> kasi meron na dito noon eh. <laughs> <laughs> isang beses kakain din kami. Siyempre tinitignan Oo, ko 'yung rating. Yes. So ganun din po yung mga turistan dumarating dito. Okay? Hindi lamang ang shopping. <laughs> mga uh, beach, oh. maliligo. Pati po yung uh, gastronomic mm. experience ibang, kasama yan. Ibang klase yon. Gusto nila yon. Hindi pwedeng puro hospitality lang na okay. Pilipino, mm. ah, diba? 'di ba? Tanggapin ka talaga. P Pumunta na nga dati dito yan yung The Lonely Planet yung mga ganun na ano oh. amazing ano yung amazing grand etc hmm. dito na eh kaya nga yung karamuan diyan sa Camarines Sur naging sikat eh oh, na dahil na featured feature diyan feature sa mga feature, uh, TV show na yan hmm. uh, bakit yung Michelin hindi natin ma gaano kahirap ba na hindi dito yung Michelin in in Siguro yan, it's just a PR uh, effort. Oh, Imbitahin lang yan. Meron naman tayong... Uh, Touri, tourism at the Chase. So, oh. sabi natin. Ang Michelin po started as a tire company, mm -hmm. by the way. Uh, tire company talaga yan. Oh. <laughs> <laughs> Ngayon, yung star, mm. eh, ano po yan? Indication na napakahusay ng restaurant niyan mm. yan. Okay. So, wala pa tayo yung Michelin star dito ng mga restaurant. Kasi nga, eh, yung ranking po na yan, hindi ginagawa ng Michelin dito sa Pilipinas. Mm. Ah. Ang unang-unang -unan nagkaroon dyan, Singapore. And look where Singapore mm. is now in terms of uh, gastronomy. Yang kainan. Mm. At na-launch po yan, 2016 lang. Eh, pagdating po sa cuisine, walang panama Singapore sa atin. Oo, isa after century centuries na. Ordinary yung ordinary, ah, ordinaryo Pero sila nakuha nila. Ah, oh. Ngayon after, Singa after Singapore, sumunod po ang Thailand. Hmm. Nagkaroon na rin sila ng Michelin. At pinupuntahan 'yon. Pinupuntahan okay. sila. Pagkatapos ng Thailand noong 2022, Malaysia naman. Oh. Palapit na. na 20 Pagkatapos ng Malaysia, 2023, Vietnam naman. Hmm. D.O.T., maawa naman kayo sa mga restaurant <laughs> oh. din. Asikasuhin nyo rin yan. Ang gagaling na nga. Ba't naman. hindi tayo pwede? Pwede pwede, pwede pwede. Ano, nakakahiya ba yung uh, cuisine natin? Si kay chi sinabi mo nga eh, kay chin -chin lang, ayos na eh. <laughs> oh, kay Chin Chin. Mm -hmm. So yung mga meron michelin dito, Tim Hoan, mm. Ding Taif po. Pati yung ang street food ng uh, Singapore, nandito, hmm. may Michelin star. Argabiadong argabiado sila Chef Jesse dyan. Si Nagaita. Nagaita Pores. Uh -huh. argabiado. Argabyado. Pati nga yung ating mga... Ako yung Max, ilalaba ko. Oo, oh, magaling yun. <laughs> <laughs> ko ako... Baka mamaya mayroon na initiative si Nagaita. Ayusin na nila. Well, Kung well, sa kanila gawin It has yun, got to be a DOT initiative. Mm. Mas may palu mas may, yan, mas may dating yan. Government agency oh. yun eh. Mm. Yan lamang po sa amin. Ngayon, uh, sa ngalan ni Jonathan de la Cruz at Joel Laksamana, ako si Conrad Banal, hanggang lunis dito sa Karambola sa Alio Channel 23 at DWIC 882. Ngayon po, nandito na. Ito na! Award huh? winning <laughs> broadcast journalist yeah. At napakasipag. Yeah. Walang sardinas. <laughs> At ito po, supplier namin, si Dennis Antenor Jr. Sa kanya, oh! Ronda, Pilipinas. Karambola. Karambola. umaga. Sumayin ang programang Karambola sa TV. WIZ Hanggang sa muli, tayo'y magbabalik upang ihati ang pagtalakay sa iba't ibang mga isyu Dito pa rin sa programang Karambola sa WIZ.